Hey, bibili akong gamot. Sayot na nga nila lang yung tonsil ata to eh. Ako ng Milcory. Sumasama ka pala. Init. Okay, babay naman natin sa kids. Ayan guys, nasa labas na ako. Grabing init ah. Grabing init. Tirik yung init eh. Hey! Pagupit ako yung init eh. Oh? Grabing init. Ngayon, pupunta na ako dun sa Milcory. Bibili ako ng ano, Baxidol para sa tonsil. Titingnan ko nga kung bukas eh. Ngayon, hindi bukas. Sige, babay muna.